Sino? Si Max. Lalaki, hindi mo na maglaw eh. Ay, oo. Kasi yun ang pagkukunan namin pagbalik. Nagbibidyo ka na ba, Brad? Oo, wala to, ano lang to. Yung daanan lang, tingnan natin yung daanan. Kami yung beses. Ano to, nakaano to, mimit ko to. Mamuna ka. Dito nga kapag sa likod. Ay, ito yung daanan, no? Ako naman na, ano, ako sa mga ganito. Maraming hawakan. Pili nga ako. Gusto mo pili tayo yung chinelas na ano? Oh, Pang hiking. meron ako. Sa ano? Pabili ako na. Oh, di ba, madaling, yung mga hawakan, yung mga puno. Kapit kayo, ha? Pero maraming hawakan, no? Maraming ugat. Hindi katulad doon na, ano, bato. Pag nag-slide ka, Ito, I'm fine. Oh, man. Where are you na? mabilis umakit pag may ugat. Kasi ako maakyat ako ng bundok. Ah, kaya pala. Ito na, sa taas na tayo. Pagsampar to sa puno na to. Bundok pa kasi ng lola ko sa mga bundok. Saan lugar? Ah, Isabela, sa may ano, sa may papunta to Igaraw. Nakapunta ako dun eh. Dito medyo matarik dito pero maraming hawakan. Tapos pagpababa na. Ay, uupo na ako. Yung padasos. Oo. Ano pre? Iskob, pwede dito dumaan. Isang kamay nga lang ako eh. Napakatarik. Kaya anak ko lang hindi nagmana sa akin sa pagdagat dito. Ito maganda hawakan dito. Malaking ugat. May tandaan sa ugat, mama. Ito, may parang hagdan. Oh, si babaw na. Yung ugat, tasa-tasa to. Mayroong ugat dyan. Yan. Ganda. Overlooking na. Ay, sumabit. Yan talaga mga ano tawag doon, mga adventure talaga. Pre, matusok ka niya, ano, ihahawi mo yan. Yan. Yes, Lord. Thank you. Ang ganda. Ang ganda sa ibabaw. Ang ganda ng mga nag dito, mga maliliit lang. Nakakapanlambot ng tuhod. Ano pala, no? Ang taas pa Taas, niya. ang taas nga niya. Ay, meron pa si babaw. Oh. Sa tuktok niya, meron pa rin yan. Bundok talaga siya ng babali. Oh. Ganda oh. Ito, pwede yung picture dito. Sa taas yung picture. Ang ganda, kita yung buong dagat. Una. Saan daan? Ay, ito, dito medyo ano, medyo slanting dito. Pag dyan, bigla. Dito tayo. Dito daan. Maganda yung bato kasi hindi madulas. Hindi, magsinyalas ka na lang, ma'am. Magsinyalas ka na lang. Hindi.
Ganda oh. Baka maano ka ng suso. May mga suso, matalim. Ang ganda pala dito ang view. Ayan mga kaningning, nandito tayo sa taas ng Bicibis Falls. Napakataas pala ito mga kaningning. Testing natin akit yung pinakataas pa. So kaya ng ating power. Yan. Napakaganda oh. Napakaganda mga kaningning. Ayan. Kataas na ito, sobrang taas na ito mga kaningning. Akit ko ba sa pinakaibabaw. Pera slide. Ang taas. Nakakaya. Madulas. Baka magdiretso ako pa baba. Dito na siguro. Mayroon pa pababa. Kaya mga kaningning, Bicibis Falls. Hindi naman madulas yung bato. Hindi madulas. Mas ano pa pag nakatapak. Saya-saya yung umakyat. Halo. Doa. Kaya magandang pesto. Ang ganda pagbasta na, ang taas ano? Saka ang ganda nung ano, Oh, dagat. yung dagat, talagang ano siya. Inggitin mo sila. Si Ma'am Lira saka si Ma'am Gina, inggitin mo. Mamaya pag sila sa akin yung mga Ganda oh. Yung mga pupunta rito, ang view nila, baba pataas. Tayo naman, pumababa. Oh, hindi.